na dapat gawin upang mapahaba ang isang magandang buhay. So, emphasis on magandang buhay. Kasi po, hindi lang po tayo after long life. Ayaw nating sobrang haba ng ating buhay pero wala naman itong quality. Ibig sabihin, kung gusto nating mabuhay, eto talagay to the point na we are really living. Okay? Magagawa natin yung gusto natin. Makakapunta tayo sa mga lugar na gusto nating puntahan. Pwede tayong mag-enjoy sa buhay kasama yung mga mahal natin sa buhay. Dahil, kahit buhay tayo, pero hindi tayo makaalis, nakaratay lang tayo sa higaan, wala na tayong memorya, wala na tayong mental functioning, hindi na tayo makapag-isip, hindi na natin kilala yung sarili natin. That is not a good way to live. Ibig sabihin, when we want to live long, gusto natin yung uri ng pamumuhay na dapat talaga na-enjoy -e natin. It's not just about living o buhay lang or it's not just about that, but also really living the life that you deserve. So, yun po yung pag-uusapan natin ngayon. So, based on studies, merong apat na aspeto ng pamumuhay na kung ma natin yon we can live long. Hindi lang po basta 60, 70. Ngayon sa Pilipinas, the average lifespan is around 73 sa, sa lalaki and maybe around 75 sa babae. So we are not just looking after that. Okay? Hindi lang po hanggang 75 lang. We can aim for 85, we can aim for 95, 105 or even more. And the most important part of that days of those years is we get to live it to the fullest. Now we know it's not impossible. Marami po tayo. Meron tayong kilalang doktor who is already 75, going 6, 76 years old. He is a plastic surgeon right now. Nagbabakasyon, naglalakad, naghahiking. At at the top of his health, kasama yung wife niya. And they are practicing low-carb nutrition. And of course, hindi lang po ito sa nutrition. So, Magsisimula na tayo. For those questions, know that all of these, our our lectures here, medyo makati yung ilong ko, excuse me. So, our our talks here are actually just as snippets. Ito po ay mga parang gist lang ng mga bagay na matutunan nyo actually if we join our program. We have a masterclass for health, for wellness, and for everything else in between. But of course, we want to share with you kung ano pa yung pwede nating ma-share sa inyo na hindi kayo kailangang mag hindi kayo kailangang ma-stress o ano man. So this is all for you. So top five things that you have to do. First, the first two, remember na this is about physical health. So merong nutrition. But the the other three is actually more on mental health and mindset. Okay, maybe uh, the one in the middle so dalawang physical dalawang mental and the other one is both. Okay? So, lima sila. So, the first thing that you need to do is, based on studies, wala pong nabubuhay na tao na nag-overnourish. Okay? Walang taong nabubuhay ng matagal na sobra-sobra kung kumain. Kung sobra-sobra yung kanyang kinokonsum na pagkain sa araw-araw. So, there is actually more people who live more than a hundred na nagiging centenarian na kahit pa kumakain sila ng kakaunting carbs, kahit pa minsan kumakain sila ng alam natin mga bawal, meron pa nga iba na umiinom, but in general, hindi sila nagpapasobra. Okay? So, there is this balance. Kasi po, kailangan nyo malaman when it comes to concept of survival and and living no sa ating katawang tao meron tayong tinatawag na hormesis okay hormesis is parang exercise yan It is paired with another term letter H pa din. Homeostasis. So yung homeostasis, yun yung balance. So yung balance, yun talaga yung kailangan nating ma-achieve. So there should be a balance between hindi extreme ha. Too much and too little. So kailangan nasa gitna tayo. When it comes to genetic component, yung mga nasa DNA na, meron yung tinatawag na mTOR pathway. M-T-O-R pathway. Okay, huwag kayong matakot. Kaunti lang yan. So, mammalian target of rapamycin. Yun yung gene na target ng isang rapamycin na medicine. Tapos, nakita nila na kapag parati palang na-activate yung mTOR button na yan, para siyang switch on. Okay? Kapag nasi-switch on yan, sobra-sobra, iisipin mo parang nasisira yung battery ng isang tao, bigla siyang nade-drain. Okay? For a little while, bigla siyang magiging hyper yung kanyang activity, but eventually, it will drain down. And that is the major cause of aging. Okay? So, yung dalawang bagay, first two things that you need to do is kung paano pababain yung mTOR. Okay? Paano pababain yung mTOR? Dalawang paraan yan. First, okay? Alamin ko ano yung mga pagkain na nakakapagpataas ng Mtor. Okay? So yung una-unang pagkain na nakakapagpataas ng Mtor ay yung mga pagkain na nakakapagpataas din ng insulin. Kasi yung mTOR, anabolic hormone. Yun yung uh, mekanismo sa ating katawan na kung saan siya yung parating gumagawa ng mga bagay-bagay. Just like na napag-usapan natin the previous video, yung anabolic po, yun yung gumagawa ng nagpapatubo ng isang bata. Okay? Growing, growing and development. Okay? Growth and development phase. So, kapag ikaw, mature adult na, hindi mo na kailangan magpa magtumubo pa, kumbaga. Or else, kapag parati mong sinistimulate yan, tutubo ka. But hindi na po sa height. I'm so sorry. Okay? Hindi na tutubo ang height nyo. Pero pwede kayong tutubo horizontally. Pwede kayong lumaki. Pwede kayong magput on ang weight. Pwede kayong tumaba. Yung iba, ano yung tumutubo? Bukol. Merong mga bukol-bukol sa kamay. Kung sa ilalim ng skin, merong bukol. Sometimes, it can be as mild as tutubo yung tagyawat. Okay, so those are still growth and development na hindi mo na kailangan. And underneath it all, sa ilalim niyan, It's inflammation, okay? And inflammation is linked with too much mTOR. So that's why kung sa pagkain lang, we promote low carb nutrition. Bakit? Kasi yung low carb nutrition mababa po sa mga pagkain na nakakapagpataas ng insulin, okay? At yung insulin na 'yon nakakapagbaba din ng mTOR pathway. So hindi lang yan mTOR ha. mTOR lang yung pinaka parang pinakasikat, but maraming ibang pathway diyan, uh, meron ding mga activated by IGF or insulin insulin-like growth factor, at marami pang iba. But generally, pareho sila ng trigger. Okay? Too much sugar in the body, too much insulin in the body, too much inflammation, that can lead into activation ng ganyang pathway that can lessen life. Okay? Sila yung nagpo-promote ng aging. Paano sila nagpo ng aging? kapag parati silang na-activate, gumagawa sila ng parang basura. Okay? So, nag accumulate yan. So, if you are already doing low carb, so, congratulations. Pero, kung for the first time, ngayon ka palang nakarinig kung ano yung low carb, so, might as well go to my page and join our groups, Life Without Rice and Low Carb Feasting and Fasting Community. Yun po yung pinaka-groups namin kung gusto nyo pong maka-learn more kung ano yung low carb, ano yung mga pagkain na dapat nating kainin when it comes to low carb. And of course, we have the food list, no? Just use hashtag, okay? Just use hashtag JGC Rojo Food List. At ipapakita ko po doon sa inyo kung ano-ano yung mga pagkaing pwede ninyong kainin. Sige, I will try to check for that. Papakita ko sa inyo mamaya. So, yun yung number one, okay? Do low carb nutrition because when you eat low carb, when you eat, low in insulin spiking food, okay? Hindi po kayo mag activate ng mTOR parate. Now, mTOR is not all bad, okay? Hindi siya masama talaga. Kasi kailangan pa rin natin ng kakaunting mTOR. But it's just the balance. But yung traditional na kinakain natin ngayon, yung kumakain tayo ng rice three times a day, okay? Kumakain pa tayo ng snacks, kumakain pa tayo ng kamote, ng oatmeal, ng, ng pandesal yung kilala yung kape <clears throat> is 3 in 1 lang. So, those are really mTOR triggering. Okay? So, kung gusto nyo mabuhay ng matagal, there is actually a virtue in eating less, live more. Kung nakasunod kayo sa ating YouTube videos, meron tayong video na ginawa yan. Why eating less will actually make you live longer. Okay? So, yun yung importante yung kailangan ninyong malaman when it comes to food intake and hindi po kayo magiging extreme din na wala talagang mTOR. Why? Because we actually want you to increase your protein intake. Okay? And protein intake will also promote some degree of mTOR. Pero hindi siya extreme. Nasa gitna lang siya. Just enough. Just enough for you to build your muscles. Just for you to repair. Kung ano man ang kailangan i-repair. Say for example, merong injury. Pero hindi nagspa-spike. So the problem when we eat and other people who are eating high protein diet. They are eating high protein together with high carbs. So ano yung ibig sa anong anong lalabasan nun? So yung kalalabasan nun, magkakaroon ng too much mTOR spike and yung extra na mga pinagkakain nyo will become the building blocks of inflammation, tumor formation, and other products na nakakapasira ng ating katawan. So, kapag sobra-sobra, yung protein na kinain mo, tapos sasabayan mo ng carbs, na high carbs, yung protein na kinain mo, pagkatapos niyang mag ng inyong muscles, which is kakaunti lang actually yung kailangan mo dyan, all of those extra proteins that you eat will become just a recipe, ingredient lang siya, para tumubo yung bukol, para tumubo yung tumor, para maging um, hindi na malinaw yung inyong pananaw, inyong paningin, okay? Those are protein build-up certain protein build up can also occur in the brain so kaya nagkakaroon nagiging ulyanin yung mga matatanda nagiging ulyanin kahit bata pa parang matanda na it's because of those protein build up but emphasis hindi protein yung, yung may kasalanan dyan it's actually the carbohydrates that leads into blood sugar spike that leads into insulin spike and that insulin is like the dictator na sasabihin niya, oy yung protein na kinain mo, itambak natin sa kung saan man natin siya pwedeng itambak. Good if you are exercising, then maybe it can be used for muscle build up. Pero, can you commit to that consistently? Okay? Lucky are those who are exercising and doing it. But still, actually, you don't need so much protein talaga. Even if you want to build muscles, hindi kailangan sobra-sobra. And most important part, even if you eat proteins, basta't walang halong high carb. Walang halong pagkain na nakakapagpataas ng insulin, okay? So, number one is the sticking to nutrient-dense low-carb meals, okay? So, yun yung importante, okay? Hindi kailangang sobra-sobra because by nature, hindi talaga tayo designed kumain ng prutas, ng, ng mga matatamis, at ng grains and rice and corn and oatmeal and wheat bread at kung ano pang grains. Those are modern day food, no? Na sinasabi ng iba, simulat sa pool ang mga Pinoy kumakain na talaga ng kanin. Yun yung sinasabi. Imposible daw yung pinagsasabi ko na hindi tama yung pagkain ng kanin araw-araw. It's a matter of question kailan yung simula mo. Simula't sa poll, kailan yung ina-identify mong timeline na simula. If you are just looking at history, like, say for example, ano bang history na alam ninyo na kung saan nagsimula yung rice sa Pilipinas 5,000 years ago? Okay? 10,000 years ago? You think matagal na yon? actually sobrang liit niyan compared to evolution compared to paleolithic period oh tingnan nyo yung mga neanderthal okay at kung uh, before that so it's a matter of millions of years 200 million years po okay 200 million years up to 50 years, hindi tayo kumakain ng kanin bigas. Okay? At yun yun, panahon na yun na na-develop yung katawan natin. So, yung pagkain na sinasabi nila na nakasanaya ng Pinoy, dahil yun yung kinakain ng lolo, ng lolo, ng lolo natin, it's still not enough for us to develop that degree of tolerance sa too much rice, too much grains. Kung okay na kayo sa inyong pangangatawan ngayon, okay na kayo sa health nyo ngayon, wala kayong kahit anong problema, wala kayong kahit anong health issues, at kumakain kayo ng 5, 6, 10 cups a day, then by all means, walang problema. You can do that, but just know, okay lang. If you are still a young male, bata ka pa, parating nagbabasketball, parating physically active, still growing, but wait until you are 30, 35, 40. And you will suffer all the aches and pains and I'm not threatening you. But for those of you who have experienced it, kindly, kindly tell your story sa comments. Kailan kayo unang nakaramdam na sumasakit na yung katawan ninyo? Kailan kayo unang naka-realize naka na, oh my God, parang aging na talaga to. Okay? Because when you actually experience that, and then kung naglo-low carb kayo, you will be surprised na yung akala yung aging process, biglang mawawala pwedeng pwede palang mawala. An example would be my mother at 60 years old, hindi na yan makabangon ng walang assistance. Kailangan na siyang may assistance or kung siya lang, sobrang sobrang uh, napaka-slow movement lang. Kailangan magtukod ng ganito, ganyan, ganyan, para lang makatayo. But after, by the age of 64, 65, nung nag-low carb na kami, biglang tayo. At ngayon, nagpo-pull-ups, nagpo-push-up, nag-yoga for the first time in her life. So, yun yung nagagawa ng low carb diet or the nutrient dense low carb. We always stick to the safe list ha. I know iba-iba yung mga advocates natin, even our coaches sometimes meron kanilang sa kanilang sariling variation depending on why they do it or how they practice it but for me sorry to say pero yung guidelines ko talaga is the strictest that you can find okay so sorry sa mga nagsasabing bawal pala ang cheese akala ko okay yung cheese sa low carb at saka sa keto yes they are low carb but they are inflammatory so nasa sa inyo na yan if you are just looking at average average kind of health improvement walang problema yan. But if you want to get really the maximum effect, maximum benefit, you want to help to optimize your health, and most importantly, ayaw nyo mag-take risk or mag-take ng chance to do it, to risk whatever you have, especially sa mga taong meron ng maintenance, okay? Know that it's not too late. It's not too late dahil diagnosed na kayo. The best, of course, kung wala pa kayong sakit. But for those na meron ng sakit, may maintenance medication na, na-operahan na, na, -operahan na, meron ng mga kung ano-anong dinaramdam, all the more that you have to do it right the first time. Okay? So, yung iba dyan, they don't want to invest in themselves. So, it's up to you. What's your priority? nasa sa inyo kung ano yung priority nyo. But if you really want to to improve your life, to give value sa buhay mo, especially sa mga mahal mo sa buhay, o kung ano man yung pinaka-importante sa'yo, you have first to take care of yourself. Okay? So, number one, low-carb nutrition. That is nutrient-dense low-carb. Dahil kapag kumain ka ng tamang low-carb, there is a better chances for you to heal. Okay? Unti-unti, you will heal. And most important part, hindi mo na kaya hindi ka na magdaragdag pa ng basura, ng inflammation, ng protein build up sa katawan mo. So there is a chance for your body to actually optimize healing. Okay? So that is low carb nutrition. Number two, Merong isang pinaka-importanting aspeto na proven and tested talaga. You can search on Dr. Longo, L-O-N-G-O. Okay, siya yung proponent ng research about Fasting, yes, yung pag-aayuno po. Alam natin na yung pag-aayuno is good. Kala, kilala natin yung mga madre pare, mga Buddhist monks and uh, even Muslims and many in many religions are practicing fasting. Kung merong mga religion na nag aagree sila sa isang bagay, yun yung pag-aayuno. And mostly as as ordinary citizen. Usually, ina-attribute natin, ay ah, yung mga nag-aayuno, spiritual purposes lang yan. Ay ah, yung mga nag-aayuno, yung hindi ko makaya nagpa-fasting for philosophical reasons lang yan. Okay? But, how come they can survive? Okay? And how come na yung mga taong gumagawa nito, is somewhat parang, alam nyo yon hindi iba yung kanilang spectrum, iba yung level nila. Yung makikita mo, yung, for example, when it comes to religion, religion Those are the religious leaders na medyo yung kanilang depth of understanding is way deeper than others. Kung iba man on the philosophy uh, philosophy side or for those leaders, okay? I know one presidential na in one interview nagsasabi siya, ano yung routine niya sa araw, sa umaga? Nagtatrabaho directly. So tinanong, "So you don't eat?" "Yes, I fast." At yun na yung ginagawa niya for the longest time. He practices intermittent fasting and you know that it is doing him best, okay? It will give you the mental clarity and will give you the mental sharpness. Personally, I do fasting for that, especially kung meron akong event or I have to prepare something and since most of the challenges right now is mental challenge, okay? cognitive challenge brain functioning challenge yun talaga yung rason why i do fasting just like after this episode of ours i will go on live interview at doctors on tv i think i posted that kindly watch for around 2 pm 215 pm i will guest there so that's why naka fasting pa rin ako ngayon and that's also the reason why it is linked to longevity okay fasting will allow your body to cleanse itself. Okay? So, kung yung low-carb nutrition ay hindi na siya nakakadagdag ng basura sa katawan mo, but since you are already here watching 5.2 thousand live viewers, okay? 5,200, hello? So, if you are watching, kindly share to your timeline. kahit i-delete nyo na later kung ayaw nyo makita sa timeline niyo, but you can share this. Malay nyo, kung sino yung matulungan niyo. Fasting will actually eliminate and clean kung ano man yung na-accumulate mong basura sa tanang buhay mo. Okay? If you are, I doubt kung merong 10 years old na nunood ngayon o 15 years old, mostly our our audience ranges from 18, 20, 24. They are peaking at 24 to 35 years old. And I would like to say hi, especially sa mga senior natin, the senior ones really are closest to my heart. Sa mga pasyente ko noon, alam nyo how I take, I take my time kapag senior yung pasyente ko. Meron talaga yung soft spot sa akin yung mga senior. Maybe it's because of my mother na kahit hindi pa siya senior or kahit noon, akala ko kasi forever 37 years old lang si mami. Kasi yun yung edad niya ata nung nauna akong namulat. 37 up to 40. So, but with senior citizen, I really have a soft spot for, for them kaya nga I'm also discussing more on longevity kasi ayokong mawala talaga yung mga senior at gusto ko yung mga senior mas magprolong, mag-enjoy sa buhay. Yun yung kaligayahan ko, makita ko yung mga senior na nag -e enjoy ng buhay nila. Okay? So be ready. Kasi kapag matapos na yung pandemic, pwede na kayong gumala, pwede na kayong mag-enjoy sa labas. Right now, you can still enjoy your time inside, indoors, at magpa-araw because vitamin D is important. So, fasting, kapag ginagawa nyo yan, it will activate autophagy. Autophagy, ito yung nadiskubre na already won a Nobel Prize Award. Kasi nakita nila na kapag pala parang ginuguto mo yung cells mo sa katawan, yung gagawin niya, hindi siya magsuicide. Okay? Hindi siya magsuicide kapag nagutom siya. Yung gagawin niya actually, maglilinis siya sa kanyang sariling bakuran. Okay? Titingnan niya kung ano yung mga parts na, uy, marami na pala akong naipong mga basura dito. Dahil sa mga pinagkakakain kong candy, chocolate, ice cream, donut, tinatay tinapay, rice. Uy, marami na pala akong naipon dito for the longest time na pinagkakain ko yon ang ah, magamit nga. So, yung basura na yon o yung parang nakatago na yon gagamitin niya yon ire-recycle niya. So, those proteins, okay, mostly yung mga storage form na nakaambak na yon it's in the form of protein. So, gagawin ng katawan, it's a chop-chop na yon Okay? Much so like the ones in our recycling area, like sa mga junk shop natin, china-chop nila ito into parts. Okay? So, lumang sasakyan, i-chop into parts, gagawing steel ulit. So, mga maliliit na bakal. And then, they will form it into something else. Yun din po rin yung nangyayari sa katawan natin. Those proteins, i-chop-chop, i-break down into amino acids. Okay? So, amino acids, yun na yung building block ng ating katawan. So, yung amino acids na yun, gagawin niyan yung another form. So, yung amino acids, pwede siyang maging glucogenic or ketogenic. So, anong ibig sabihin yan? Kung kailangan mo ng sugar, glucose, yung amino acids na yun, pwede gawing sugar through gluconeogenesis sa mga amino acids that are categorized as glucogenic amino acids. ba? Diba? Sobrang ganda. And there are also other amino acids na ketogenic naman kung yung katawan mo is already used to ketosis, kung kailangan niya ng extra ketones, meron mga amino acids na pwedeng pumasok sa ketogenesis or yung paggawa ng ketone bodies as a form of energy. So, ganun po ka-amazing yung katawan natin. And the moment na nalinis na niya yung kanyang bakuran, okay, hahanap pa siya titingnan niya niyan yung kanilang whole community. Uy, parang meron atang isang abandoned house dito na meron pang isang cellular structure pero wala nang laman. Malinis nga. So, lilinisin nila yan. I-demolish e, de nila yan. Yung whole cells mismo. Okay? Kasi yung nangyayari, kapag parati ka lang kumakain ng kumakain, for example, yung parang empty house na yan, instead na linisin, yung ginagawa ng katawan mo, mag-iimbak pa siya. Mag-iimbak pa siya. So, it becomes like a dump site. So, meron kang mga maliliit na dump site sa katawan mo. So, if you don't do fasting, yung, yung dump site na yun, dadami na dadami lang yon And now you wonder, uy, bakit parang medyo masakit dito na hindi naman na ano, hindi, na, hindi ko naman hindi naman nasaktan o hindi naman ako nasugatan pero parang masakit ata. O bakit parang ang sakit ng tuhod ko, kapag lumalakad ako? Bakit biglang sumasakit yung ulo ko? Bakit biglang nahihilo ako? Bakit biglang hindi na, hindi na malinaw yung paningin ko? Bakit parang malabo na? Bakit parang yung meron akong ulcer sa, sa aking baba na parang hindi gumagaling? So, those are actually the minor, mi, many, minicule, mga dump sites sa katawan mo na sumusobra-sobra na because you are eating too much and too often. So, if you want to live long, okay, just fast, okay? For beginners, when it comes to fasting, I think I did a post the previous day, ba? Ah, marami akong post about intermittent fasting. Pwede nyo pong isearch yan sa YouTube natin and you can learn it the right way. Meron akong post na 18.6, 18.6 circadian fasting. So, I think you should all know about 18 circadian fasting because isa yon sa essential. Eto din yung rason kung bakit merong nagsasabi, Dok, yung lola ko kumakain naman ng kanin pero 105 yung edad niya. First question, kamusta yung memory ng lola mo by 100 or by 95? Okay? Because most often, buhay. Buhay kung buhay. Pero the memory is maybe not that good. Eating grains, okay, is linked to Alzheimer's disease. That is the reason why In areas like uh, even Spain and Philippines and Asia, nagrabe yung rice eater. Very common sa atin kung ano yung Alzheimer's disease. So, maraming salamat. I think we just reached 6,000 live viewers. Thank you so much po. So, importante dito that we understand that we are not just looking just long life, but long quality life. Okay? So, that was also the reason why buhay si Lola ng 105 kahit kumakain ng kanin if you will look at Lola's day to day, kung kumain man yan, kakarampot lang. Sobrang konti lang. At kapag after na yan, busog na, hindi na kumakain. Tatatapos kumain ng alas 5 ng hapon, o di kaya alas 4. Alas 6, alas 7 pa lang, tulog na. So, actually, one aspect lang, hindi lang low carb si Lola, but the other four aspect, kuhang-kuha ni Lola. Okay? So, yun yun. Number one is our our low carb nutrition, okay, para hindi na tayo mag-accumulate ng basura sa katawan natin. Number two, fasting, cleansing. So, kapag naka-cleanse na kayo, you don't need to do it straight like I do, four days, seven days, 14 days. Hindi yan kailangan. Although, if you wish to just know about it theoretically, nasa 14-day masterclass natin yan. The specific would be around day 7 to 14. Yes, one week po talaga yan kasi po, yung lesson na po ito, hindi lang po ito so superficial lang. It's really deep para kayo po ma-appreciate nyo din. And you can know, ikaw mismo ang makakapag-decide when you are ready or not ready. Okay? So, these are just for educational purposes and of course, for you to see how it works. So, yun yun. Huwag mag-accumulate ng basura and then cleansing. Number, number three is about, okay, there should be a balance on stress. So, hindi pwedeng too, too much stress, hindi rin pwedeng 'To relax. Dapat nasa midway lang. Kailangan natin ng stress sa buhay, but the beautiful kind of stress. But hindi yung chronic na araw-araw, okay? At yung relaxation din, kailangan din natin 'yon. There is a reason why yung mga couch potato, parating nakahiga, walang ginagawa, Netflix lang, remote remote remote, check check lang Instagram Instagram Instagram, TikTok TikTok TikTok. Okay? Of course no buhay pa rin sila kasi bago lang yung technology ngayon but their counterparts on the previous years yung mga usually sila yung mga pinakabosing na utos na lang lahat utos na lang hindi na talaga gumagalaw seldom you can find a person that is very um, somewhat sedentary and of course eating the wrong things to live longer Okay? With quality life, ah. When I say live long, live long the quality way. Hello to 6,200 live viewers. Maraming salamat for tuning in. So, and at the same time, I know, lahat tayo merong kilalang marathoner. Ultra marathoner. Grabe mag-exercise. Okay? They are very extreme. Okay? When it comes to do that. Pero, meron ding mga sakit. Okay? And it's not impossible. We know. We have a a friend who is a doctor. Both of them, mag-asawa, nagta-triathlon. But the husband suddenly dropped dead while on marathon. And it's not impossible for us to, it's not surprising for us to hear na ongoing yung event, triathlon <coughs> event, marathon event, or Ironman, or kung ano mang event na yan, na biglang merong namamatay. Okay? Because they actually didn't get the balance between stress and relaxation. There should be a balance of stress and relaxation. So, exercise is still linked to lowering mTOR. Okay? But, when you lower it too much to the point, especially kapag in-lower mo yung mTOR mo by exercise, but you are, again, bigla ka nag-high carb, mag increase na naman ulit. So, yung pag taas baba ng yon sa iyong katawan, that can cause oxidative stress. And that is linked to aging, okay? So, exercise is important, but not too much. 150 minutes of moderate exercise in a week is already on enough, okay? Kapag lumagpas pa kayo dyan, the benefit, health-wise, will already plateau. So, 150 minutes pataas. So, 150 minutes is actually optimum. Kapag dumaas pa kayo, pwede na kayong umangat, kakaunti na lang, but there's already side effects. Okay? So, the side effect, the muscle strain. Okay? Pwedeng mapudpod yung mga cartilage and joints ninyo when you are running too much. Okay? Pwede na by the end of your 10 years of running, yung tuhod nyo, yung cartilage nyan, buto na. Supposedly, meron pa yung cartilage. But, sa sobrang exhausted, pwedeng numipis na. So, that's why it's already very, very painful. So don't overdo things. Exercise is good. 30 minutes 5 times a week moderate exercise like brisk walking or running. Okay? Kung nag nag-HIIT kayo or resistance training, just 10 minutes a day is already enough. Hindi kailangang sobra-sobra. But as much as Exercise is important. Mobility, kung walang time mag-exercise, just keep on moving. Okay? Huwag pumili ng parking lot na sobrang lapit. Okay lang medyo malayo para lumakad. Kung busy yung elevator, especially na limited yung elevator na papasok, maghagdanan if it's just second floor, third floor, use the stairs. Okay? Kung kaya mong ikaw yung kumuha ng tubig, ikaw na yung kumuha, huwag nang umutos. Okay? Those are little things that you can do, okay? Try to get up, move a little, kahit anong ways. And of course, with relaxation, hindi lang po ito tulog lang, okay? Hindi lang po about tulog, but also, importante rin na ipahinga talaga yung katawan natin. I will talk more about rest and relaxation on, maybe on another episode. But as of this point, kailangan ilimit natin yung rest. Mag meron tayong rest. So, merong pitong klase ng rest. Merong physical, merong mental, merong sensory. Ano yung sensory? Every day we can see things, we can hear things at so mga mahilig sa music, all day naka-naka-on yung music nila. Those are all stimulation of your sense sensory sensory sensations, okay? And you also need a break. Have a, some moments of silence. Kailangan talaga 'yan. That break is needed by your brain by your body para maka maka ano siya maka-adjust siya at maka-keep up siya sa kung ano mang kailangan mong gawin to make you function well creative break okay so have a break to just be creative okay kung nahihiya kayo sa artwork niyo kayo lang muna and sometimes it can be in the form of art music okay or just writing or just talking so i think no Tama ba? for me, I think I'm into art when it comes to drawing and painting. I do that. And even the surgery. Kasi isa kong nag-opera po ako, isa kong surgeon. My forte or the one that I want to specialize is facial plastic surgery. Yung mga pangpa-enhance, retoke, ganyan. But not for me, but for the clients lang. I am pro-choice, okay? Sa mga anti-retoke dyan, okay lang yan. Sa inyo na yan. But huwag niyong i-discriminate yung mga taong gustong gawin yan para sa buhay nila. Okay? Walang pakialamanan. And I'd like to help them. Ako yung mag-opera dyan. And it's expression of my creative side. And I hope you find your own expression of your creative side. Meron yan. Storytelling is also a creative expression. So, don't ever underestimate yourself. Meron kayong talent. Emotional rest, social rest. Kaya ako nag-iisa. Actually, hindi. Nag-iisa ako kasi nagsastudy ako for my exam. And it's now end of my exam. That's why I, I already go out to see people. Okay? But, important pa din to have a break socially. Kahit pa pamilya nyo pa yan, asawa nyo, and your kids, no? You need to have a break for yourself. Even just a quick 10 minute, okay? Mag-drive ka lang. Or lumabas ka, bumili ka ng coffee. Have that alone time for yourself. That is a rest na kailangan din para ma-reset ng katawan mo. And of course, lastly, spiritual break. So, spiritual break, it can be in any forms that you like. Okay if you are religious you can go directly to your church if you are spiritual if you are a spiritual person wala religion you can just take a moment and be silent and just be in tune with your body and just pray you don't need to pray for anyone specific so you just pray that some that things will go well okay just be silent and be with your own spirituality and that is striking the balance between stress and relaxation too much relax not good Too much stress, not good. That is the reason why maraming mga over-performers, over-achievers, looking so healthy, looking so fit, especially sa mga idols na mga, ano, no? Mga artista, singers, actors, actress. At a very young age, they die. Okay? And it's so sad. Kasi sobrang ganda sana yung contribution nila sa, sa buhay, sa mundo. But they are so focused and engrossed on doing what they do best that they forgot to take a break. Kailangan may break talaga. Okay? So as much as you are so busy, give time to have a break. Kailangan talaga 'yan. So that you will strike the balance, the homeostasis and just use extremes. Okay? Yung mga exercise, yung mga performance, yung paggawa ng trabaho ninyo, those can trigger hormesis. Yung sabi kong exercise, hormesis if in a song ilagay natin. What doesn't kill you make you stronger. So kung ano yung hindi nakakamatay sa iyo, pwede yang makakapagpagaling sa iyo. So ano yung mga hormesis na mga food like coffee, okay? It can trigger hormesis. Mapait, medyo nakaka-trigger ng spike sa ating sa ating epinephrine, nag-adrenaline rush sometimes, okay? But it doesn't kill you. Okay? Basta at hindi sobra-sobra. Sugar, is already known to kill you. So please try to avoid sugar, okay? Please don't use sugar as an example. Exercise is the best example of hormesis. China challenge mo yung katawan mo sa stress, okay? So by the time na say for example na ka, na, na nagka-covid ka o ano, you are actually able to combat it more because your body is already somewhat used to stress. Okay? So that's the beauty of hormesis. Okay? So number tatlo na yun, ha. Low carb nutrition, fasting, intermittent fasting, circadian fasting, and then balance between stress and relaxation. Number two, number four, number two. Number four is brain health. Okay, brain health. Pano? You should have a balance of challenging your brain and relaxing your brain. So, dalawang bagay. First is tapping your creative side, challenging your brain, learn something new. Okay, kung eto, kung paratin yung binabasa is yung mga bagay lang na gusto nyo. Say for example, naniniwala ka talaga kayo sa plant-based diet o di kaya grabe yung paniniwala nyo sa vegan. If you always keep on searching and searching and learning about that, you will not learn anything anymore. Diyan ka na lang. So, I challenge you to look into the articles of looking at the benefits of carnivore diet. Not for you to really shift into carnivore, but for you to learn it. Okay? Learning will improve your brain function. And a good brain function is correlated with longer life. Okay? So, yung importante dito is you learn something new. If you have the time to learn a new instrument, then mas mabuti. Musical instrument. Yes, that is good. Or another gadget. Para sa mga lolo, lola natin dyan, natakot, nabibigyan na kayo ng iPhone kasi nasanay kayo na merong keyboard, please, tanggapin nyo po yung gift na yon. Okay? It could be the best thing intindihin na whenever we try to learn something, meron yung tinatawag na learning curve. Okay? Minsan, yung iba, medyo step. Isang araw lang, magaling na agad. Pero yung iba, medyo slow yung learning curve. And it's okay. It's okay. You take your time. At wala pong hindi pwede, hindi, hindi kayang mag-learn. Okay? We can all learn. Okay? But first, sabi nga ng friend ko, number one rule in everything. First, you have to believe. Paniwalaan mo muna na kaya yung possibility na yon, Yung goal mo na yon, kayang-kayang ma-achieve yon, And you can already start the process of learning. And of course, hindi lang po basta mentally challenging yourself lang, cognitively challenging, hindi yung parati nyo lang ene-exercise. Yung like sudoku, crossword puzzle, so those are brain exercises, okay? And talking to people, talking to people of different sorts practicing your patience. Okay? I-practice mo kung gaano ako mapipigilan yung sarili ko na hindi mag-burst out. Okay? All of those. Challenging yourself, your brain, your patience, your understanding, papalawakin mo. Those are actually improving your brain function. But of course, you don't stimulate your brain 24-7. Okay? Kasi alam nyo ba, kahit natutulog kayo, kahit natutulog kayo, your brain is still functioning mas grabe nga yung fat burning or energy burning when you are sleeping as compared to just you when you are watching TV or you're watching a movie. Alam nyo ba yon? So, ibig sabihin, when we are actually watching a movie, very passive yan. Hindi yan gumagana yung utak natin dyan. Okay? That's why, kung sa energy spending lang, mas grabe pa yung energy spending, yung pagtulog mo. Mas grabe yung firing of neurons dyan. Okay? So, watching a movie and Netflix, you can already include that in your parang relaxation. But those are very passive relaxation. At yung hindi maganda, when you focus on those kind of things, it's very addicting. It's also triggering the addictive side in your brain. So, that is still the same pleasure center kung bakit tayo naging addict sa sugar noon. So, instead of those as form of, of relaxation for brain health, the best way is to meditate. Okay? So, ano yung meditation? Yung meditation, please don't associate it with anything religious. Okay? It's just a practice of you, okay? Of you staying put. If you can imagine, yung ginagawa daw niya noon, you can imagine your brain is an elephant. Okay? That elephant, itatay up mo siya sa isang ano. Although it's a sad story kasi nga love natin yung elephant. But it's like the elephant, itatay up mo siya in in one in one tree. Sa simula, it will really go out. It will really go out. It will try to move, okay? But eventually, you will just reassure that elephant na it's okay. It is safe to stay put. It is safe to just stay still. Okay lang na manatili ka lang dyan. Walang magiging problema. You are safe here. You are okay here. You will be protected and it is good for you. Eventually, kahit wala nang pisi, wala nang, wala nang thread or wala nang anchor yung elephant, wala nang chain, it will just stay still. At yun yung nangyayari when we do meditation. You just close your eyes. Dalawang usual position ng meditation, you can sit yung lotus, okay? But personally I do my meditation position is just lying down. So uh, as what I usually tell my family, the moment you can start with in the morning, pagkagising mo sa umaga, 'di ba? Bago mo pa imulat 'yung mata mo, you are already aware that you are awake. Nagising ka na. So what you will do, pagkagising mo sa umaga, when you realize that you're already awake, don't open your eyes. Okay? But instead, you just do in your your corpse position yung nakahiga ka lang and then try to meditate and then when you meditate you just think of something that's clear you can focus on your breathing okay count your breathing lang if mahirap you can do some guided guided meditation so you can think that you are connected with the rest of the world and then you can think of the three things na pinapasalamatan mo so be grateful think of the things that made you feel bad the previous day Okay? And forgive them. Okay? Forgive ang lahat ng tao na yon kung o kung scenario na yon na nakapag pa feel sa yon ng something bad. And you know what's a beautiful day for me? When I recall the previous day, wala akong kailangan i-forgive. Wala akong anybody that I need to forgive or ask forgiveness to. Because it it went on very beautifully. So, yun, when the when I started meditation before sobrang ang dami kong kailangan i-forgive ng mga tao <laughs> at so ang dami ko rin kailangan i-forgive sa sarili ko and as i go along on a day-to-day -day basis halos nawawala halos wala ng taong kailangan i-forgive halos wala na akong kailangan i-ask uh, forgiveness at hindi ko na rin kailangan i-forgive yung sarili ko but because somewhat when you practice meditation you become so mindful unconsciously nalalaman mo when you are about to commit a mistake and hindi mo na siya i-commit So, that's the beautiful part of it. So, it can span for months or years, kung kailan man yan mangyayari. But if you haven't done meditation, I hope you can consider that. If not, you can join our masterclass. Yun po yung partya ng ating... 12 disease. Kasi po, 12 yung masterclass natin na 21 disease specific for Filipinos. Naka-Tagalog po yan, Taglish po yan. Because after this, we will now focus na on international clients namin. But we are dedicating this this uh, 12 masterclass specifically for Filipinos talaga. So I hope you can join that, uh, that group of ours para matulungan namin kayo. And that is the beauty of meditation. So, going back, we have low-carb nutrition, fasting we also have stress and relaxation balance and now improving your brain health okay challenge your brain and make sure you give it the rest that it needs through meditation so for me sometimes ginagawa ko silang sabay i usually meditate on a fasted state yun yung pinakamaganda okay and last one last but not the least isa lang very simple lang okay lahat ng longevity studies, lahat ng mga studies on centenarians at lahat ng ngayon na mga studies na ito showing how how to live long at meron pa ngang iba yung tawag nating miraculous healing yung mga taong tinaningan na stage 4, stage 3 cancers at sinubaybayan kung ano yung common sa kanilang lahat these are still consistent sa findings ng mga studies na ito and you know what's that? reason to live. You really have to have a good reason to live. Okay? May that be for your family, o sa charity na sinusuportahan mo, o para sa apo mo, o para sa asawa nyo, o para sa anak ninyo. Always have a reason to live. And, alam nyo ba kung ano yung pinaka reason to live sa lahat-lahat? Kasi other people can come and go. You can be at the top of your health and be healthy, but yung reason to live mo, nauna na kaysa sa'yo. Okay, so what's the number one na kailangan yung reason to live? Is for you to really live longer. Make yourself as the reason to live, not in a selfish manner, but in a way that you know na if you are only taking care of yourself, everything else na gusto mong gawin magagawa mo. Even if if your if your profession or your advocacy or your passion. Kahit ano pa yan if you wish to do service to your church or to do God's work, you cannot do that unless you take care of yourself first okay So make yourself first the reason to live okay to live longer and make yourself then as the instrument okay to do what you need to do service to others, service to God, service to your country, whatever that is. Okay? So, yun yung pinakakailangang mindset natin. Always have a positive mindset. Always know your worth. Always know the cost that you are living for. Okay? And know that this episode is not about immortality. We all know we are going to die. Okay? Hindi po tayo hypocrite na sabi natin, fountain of youth, eto na, hindi na tayo mamamatay. Of course, we will still all die. But the most important part is we do our best first. Okay? to make the best of our life and of course part of that is try to prolong it. Kung kahit anong ginagawa mo, how will you know that it's going against life if you know that what you are doing is actually threatening life itself. Eating sugar is threatening your life. Okay? Doing very risk-taking behaviors is risking your life. So those things is actually not good for your life. So It's important for you to know that even if we die kahit pa mamatay tayo in the long run and ayo magkaroon okay knock on wood wala mang yung mangyari but anything can happen and for the things that we are not in control we can just let that go wala tayong magagawa dyan eh but sa mga bagay that we can take control like our food habits when to eat what to eat how much water to take in and of course going out with nature, have some sunshine. Kung ano yung stress na iaalaw mong pumasok sa katawan mo. Kung paano kayo magre-relax. How will you take care of your brain, which is the central command ng pangangatawa natin. And of course, living every day knowing that you have a good reason to live. When you wake up and when you sleep at night, knowing that you will wake up another day for something good, for something that is greater than yourself then that is a beautiful way to live. So, we are not just looking into pamumuhay or mabuhay ng matagal, but mabuhay ng matagal ng isang buhay na maganda, healthy, mapayapa, fulfilling, happy, harmonious, and of course, something that when given another chance to live, I hope you will still choose to live your life. Yun po yung pinaka sa lahat. I wish you all well. Thank you so much to the 5,400 5400 people who are still with us watching live right now. Maraming salamat po. See you mamaya, magla-live tayo sa Doctors on TV more on low carb and fasting. Maraming salamat everybody. Join our masterclass if you wish to know more. Maraming salamat po.